What's up guys, I'm here again. Welcome back sa Pegas Union Channel. Kumusta kayong lahat? Okay, ang video natin ngayon ay motorcycle vlog. So kung ibahagi sa inyo, especially sa mga katropa natin dito na ang content ay tungkol sa mga motor. Ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa aking motorcycle. I-review ko siya after 7 years. Kung ano na ba ang mga parts na pinalitan ko na at dapat pang palitan. Okay guys, paalala lang po, bago po kayo mag-subscribe, panoorin nyo po muna yung video, tapusin po muna ninyo bago kayo mag-subscribe para hindi po ma-spam. Okay, simulan po natin sa motorcycle registration. Updated po ako noong January 2020, yearly po ako nagpaparehistro. Kailangan po kasi updated ang ating mga papeles para iwas sa abala po. Okay po guys, tuwing kailan po kayo nagpaparehistro. Okay, check natin yung aking upuan. Ayan, kitang-kita nyo guys, butas-butas na siya. Nakalimutan ko kasing lagyan to ng cover. Kaya kinaumagahan, ayan, butas-butas na siya. Natulog dyan yung pusa, yung nagkakalmot ng pusa. So dapat mayroon tayong cover sa motor para maiwasan ng ganyan. Tapos pangalawang palit ko nito, yung stock po, wala na po yun. Tapos yan, bago lang siya, nagkaganyan naman. So pagpalit ako, pangatlo na. Next, mapunta pa rin tayo sa bandang likuran. Yung mga ilaw ko guys, yan, yung ilaw ko dyan, yan pa rin yung stock, yung signal light niya, left and right, yan pa rin yung stock. Umiilaw ko yan, hindi ko na lang ipapakita sa inyo. Kaya sa load po ng 6 years na nasa akin to, na-maintain ko po siya. Okay, next. Yung mapper ko naman guys, saka yung mga shock na sa likuran, yan pa rin po yung stock. Ayan. Sa akin kasi mas gusto ko yung meron akong motor, yung mga stock ang ayoko magpalit-palit ng mga parts niya kasi para sa akin, mas maganda po yung stock. Pero depende po yan sa inyo. Maliban lang ho kung sira na. Okay, mapunta naman tayo sa gulong ko. Itong gulong ko sa hulihan guys, parang alawang palit ko na ito. Kasi yung gulong ko dati, medyo napudpud na siya. Kaya no choice ako kundi magpalit ng bago. Then yung mags niya, yung pa rin po, yung stock pa rin yan. Tapos yung sprocket nito sa hulihan guys, yung pa rin po yung stock niya. So 6 years na pong nagagamit yan. Kailangan na po itong palitan, pati yung mga damper sa loob. Next, yung kadena guys, pangalawang palit na. Kung nagpalit ako, pangatlo na. So sa loob ng 6 years, tatlong beses pa lang ako nagpapalit ng kadena. At yan yung sprocket guys, pag nagpalit ako, sabay-sabay na po yan, sprocket set kasama ang chain. Next, center stand, yan pa rin yung stock, pero yung side stand guys, wala na po, naputol na po iyon. Meron po kasing kabigatan itong Rouser 135, kaya after siguro last year po yung naputol, after 5 years bumigay na po siya. Sa akin po ngayon pagkakalam, ang timbang kasi nito is nasa 250 kilos, so napakabigat po. Hindi pa kasama doon ang Raider. Okay guys, dito naman tayo sa makina. Lahat po nang nakikita nyo dyan, yung cylinder head, yung engine lock, lahat po yan ay stock. Yung mga wiring, tulad po nung sa spark plug, ano po bang tawag dyan? Basta yung wiring yan, sa high tension wire pala. Yung tambucho, stock pa rin po yan. Tapos, ano pa ba? Yung horn, yun pa rin po yung stock. Sa interior parts naman, ang mga napalitan na ay time chain guide, cylinder head gasket, camshaft bearing at clutch lining. Lahat po nang binanggit ko ay tig-isang beses ng napalitan in 6 years. Napakahalaga po ng mga parts sa loob. Kapag may naramdaman tayong sira ay dapat na natin itong ipasilip sa magaling na mekaniko o sa mga kilala ninyo. Tapos po yung battery, tatlong beses na po ako nagpapalit in 6 years. Mapunta naman po tayo sa diaphragm. Ayan, nakikita nyo po. Ayan pa rin po yung stock. Para po humaba ang buhay ng diaphragm, kailangan po every 6 months po tayo magpapa-minor tune-up. Kasama po ang linis doon. Tapos yung air filter, wala na pong air filter, inalis ko na ho. Bali open carb na po siya. Okay, sa harap naman guys, yung nakikita nyo yung shock, yun pa rin po yung stock. Tapos yung disc brake na yan, yun pa rin po yung stock. Kailangan na pong palitan yan. Tsaka yung caliper, kailangan na rin pong i-general ano yan, i-general cleaning or i-tawag ito, i-overhaul. Okay, yung gulong ko naman sa harapan ay ayan pa rin po yung stock. Hindi ko pa pinapalitan kasi makapal pa naman ho, as you can see. Pati ang magsaharap, yan pa rin po yung stock. Okay, sa headlight naman tayo. Yung headlight, yan pa rin po yung stock. Umiilaw pa rin po yan, high and low. Napakalakas po ng headlight ng Rouser 135. Alam po ng mga Rouser 135 rider yan. Then clutch assembly tayo guys. Yan, napalitan na po yung clutch lever ko, pati yung clutch cable na palitan na rin po, pati yung clutch lining for the first time. And also as you notice guys, yung clutch lever na po yan ay sakon po yan eh, pang Raider 150 talaga yan, pero pwede naman po siya para dyan. Tapos po kung napapansin po ninyo, wala po yung side mirror holder guys, kasi meron pong nangyari sa akin nun. Medyo napatrouble sa labas, na tumba po yung motor kaya nabali po, at yung tao pong may kagagawa nun kung bakit masira yun ay napagbayad ko na, kaya ayos lang. Okay, dito naman tayo sa right side. So may brake assembly, lahat po yan ay all stock pa rin, at yung switch ng aking ilaw, high and low, gumagana po yan, at yung accelerator ko po gumagana rin po yan ng maayos. At ang side mirror stock pa rin. Okay, dito naman tayo sa fuel tank. Stock pa rin ho yung fuel tank ko. Pati yung susian po niya, wala pa rin hong napapalitan dyan in 6 years. At yung tank cover, kailangan po natin yung tank cover para pag umuulan hindi ho papasukin ang ating tangke. Okay, dito naman tayo sa right side. Yung mga nakikita po ninyo, yung kick start, yung stock pa rin yan. Yung foot brake, stock pa rin po. At lahat po ng step nut ko ay stock pa rin. Wala pa akong napapalitan dyan, kahit isa. And last but not least, yung digital dashboard natin guys. Ayan guys, nakikita nyo, gumagana pa po yan ng maayos. 100% 14 pa rin po. At ang odometer ko, ayan, as you can see, 43,057 ang kilometer niya in 6 years. Then yung trip, huwag nyo naman pansinin kasi na-reset na po yun. Tapos guys, pansinin nyo yung RPM ko. Hindi pa mainit yan, nasa uno siya, di ba? Normal po yan. At yung tunog po ng makina, check nyo po. Paki-sound check nyo guys kung ano sa tingin ninyo. Okay guys, ano sa tingin niyo yung tunog ng makina natin? And lastly, yung aking pong susian, wala pa hong napapalitan yan. Yan pa rin po yung stock, ini-maintain ko lang yan, nilalanisan ko palagi. At ang huli, ang wiring system ng aking LS135 ay wala pa hong nababago. Lahat po ay stock pa rin in 6 years. At sa tingin ko mga katigasin, gagastos po ako ng mga 3,000 pesos para mapalitan ko po ang mga dapat kong palitan. Kaya ako po ay nananawagan sa inyo guys, kung sino po ang may mabuting kalooban dyan, ako po ay nangungutang para mapaayos ang aking motor. Hindi po ako nagbibiro guys. Okay, sana po makatulong ang aking content ngayon sa inyo, sa mga motor na ho dyan, at sa mga nagpaplano magkaroon ng Rouser 135. Okay po ito, recommended ko po ito sa inyo dahil subok na ito kung gaano kaganda ang performance nito. Alright, bago po tayo magtapos guys, huwag ninyong kakalimutang mag-subscribe, comment, like, and share na rin, and hit notification bell para ma-notify po kayo every time meron tayong bagong video. Hanggang sa muli, God bless us all, peace and out.